Namuna sa kompetisyon ang ilang student journalists na kabilang sa Regional Schools Press Conference na ginaganap ngayon sa Dagupan City matapos makiisa ang mga ito sa isinagawang Values Restoration Program, Makakalikasan Coastal Cleanup Drive sa Pugaro Sweet Beach kahapon February 12. Nagsama-sama ang mga mag-aaral mula sa 14 divisions sa makabuluhang programa na ito na may layuning ipakita na hindi lamang sa pagbibigay impormasyon sa pamamagitan ng journalism nagtatapos ang responsibilidad ng mga batang journos sa komunidad, kundi maging ang kanilang inisyatibo sa pangangalaga ng kalikasan. Nagsimula ang VRP Plus Makakalikasan Coastal Cleanup Drive sa isang maagang Zumba session kung saan sabay na napaindak ang mga young journalists kasama ang kanilang mga coaches at top officials ng bawat division offices. Matapos naman ang maikling programa at ang mismong coastal cleanup, ay isinagawa naman ang coconut tree planting na nagpapakita ng dedikasyon ng institusyon sa pakikiisa upang mapanatili ang sigla at ganda ng naturang beach. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.